Samantala sa ating good news naman po, Pangasinan boxer na si Sir The Big One De Los Santos wagi sa kanyang debut match sa international stage. Para sa good news na yan, kasama natin Idol Ruru Hugotero. Matagumpay na naisulat ni Sir The Big One De Los Santos ng Barangay Coral Mapandan ang kanyang pangalan sa international boxing scene matapos masungkit ang panalo sa kanyang debut match sa Way of Champion laban sa pambato ng India na si Manish Claudia noong Nobyembre 30, 2025. Sa kabila ng bigat ng pressure bilang kanyang unang laban sa international stage, ipinamalas ni De Los Santos ang tapang, bilis at determinasyon hinubog ng mahigpit na pagsasanay. Hindi siya nagpabaya at nagpakita ng kontrolado ngunit agresibong laro dahilan para masungkit ang kanyang unang panalo sa labas ng bansa. Ipinagmamalaki naman ng buong Mapandan ang kanyang tagumpay bilang malaking inspirasyon para sa kabataan. Patunay na sa sipag, disiplina at pangarap, posible ang makapag-angat mula sa lokal tungo sa international arena. Para kay Sir De Los Santos, eto pa lamang ang unang hakbang. Asahan pa ang mas marami pang laban at tagumpay sa kanyang boxing career. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.